Mga kabankers, first day ng botyo dito sa Abu Dhabi. Starting na ngayon, itong aming entry. ST500. Hindi mo makita na ano eh. Ilaw lang.
Doon, ganitong oras, marami ng tao ngayon eh. No? Doon sa kanila. Pero mas marami dito na. May pasok pa eh. Ha? May pasok pa. Media pa lang yun. Kaya nga, alas 12 pala. Pag-SRC ko yan. Mamaya, alas 5, alas 7, ganun. Yung nadala yung handle ko, kalimutan ko. Kakangalay. Kaya nga nagpalit ng case.
siya sa loob.